pinaagi sa Visa Pontifical ang pagpasalamat sa napagramong na amay. Sa luway katapusan kay ingakamay ng tagun, pinaagi sa tambuli, pag-ampo sa atong mga leroy, si Maria Santisima, pero sa kasusunod. Hindi ko paraan ito lahat pangulungan sa Vicario General sa Latin Diocese of Santa Carmen, Reverendo Monsignor Gaspar Padarito. Kaupod sa Latong Kapalian, Reverendo Padre Pastor Sinan, Reverendo Father Antonio Salim Nuevo, kung mga bisita na kapalian sa Diocese of Santa Carmen. Dinuyugan sa pasalamat sa ating Kapasiyaman Mayor, Mr. Pedro Alcil Baladi.
misteryo sama ng sanong sama ng sinusulat na ibabaw ng ibabaw sa itong panahon. Ikap sa burungan ng isang kabasahan sa ating puro sa elit. Nanak natin alaman na this is Morgan Sua, Hermano Mayor Askesan, Mr. Pedro E. Alani. Ikang sa langit, o pinupulot nag-aatuna. Ang dragon, pinulong sa tubangan sa babae at pangalanaw. Para sa iyadalong sa ulo o matao ng bata. Ang babae na lalaki, lalaki, nakakaayos sa kakalato. Ang bata, nilalagayon at sa Diyos sa iya lingkuranan. Kung ang babae, pinalagayungan sa kaminawan. Nagto si David na limanang sa Diyos para sa iya. Kasunod, nakabati ako sa ako atimo ikang sa langit. Yan na, inabot na ang kaluwasan ikang sa Diyos.